Yellow alert, itinaas sa Luzon Power Grid ngayong araw. Kakulangan ng reserba sa kuryente, ano kaya ang epekto sa power rate? May ulat si Ivy Hernando. Isinailalim sa yellow alert status ang Luzon Power Grid, 1:00 hanggang 3:00 kaninang hapon. Base ito sa inilabas na advisory ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Nangyayari ito kapag manipis ang supply ng kuryente. Meaning, may reserba tayo pero not enough para supplyan kung sakaling magka-aberya ang planta, isa o dalawang planta dito na nagsusupply sa Luzon. Kahapon lang, itinaas sa red alert status ang Luzon Grid mula 10:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Nangyayari ito kapag patas ang supply at demand ng kuryente. Ibig sabihin, sakaling mag-shutdown ng electric generators, walang reserba at magkakaroon ng malawakang power interruption. So far, wala naman tayo na-experience na manual dropping o na ginawa ng NGCP sa area natin. So meaning, na-accommodate pa rin niya, walang nagka-aberyang planta hanggang dun sa medyo nag-stable yung supply at reserve ng kuryente. Hindi raw ibig sabihin na kapag nasa alert status ang Luzon Grid ay tataas din ang singil sa kuryente. Pero posibleng magtataas ng humigit kumulang 50 sentimo ang singil sa kuryente sa Mayo dahil sa naranasang lindol nitong Abril sa Luzon. So naapektahan yung mga planta natin dyan. Karoon sila ng forced shutdown. Siyempre, pag nawala yung mga supplies ng kuryente na medyo mas mura na pinagkukunan natin, at para naman maiwasan yung malawakang brownouts, yung mga independent power producers natin magpapaandar ng mga diesel-powered generators. Si Sara na isang consumer, ramdam ang pagtaas ng bayarin sa kuryente dahil halos magdamag ang paggamit nila ng electric fan dahil sa mainit na panahon. Awami maaramidan nga sa bali nung sulat at bayad kami latta ta napudot meti tiempo na so nga consume kami latta. Kasama si Norman Raka, ako sa Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.